Hello everyone! Natatakam na ba kayo sa ipinapakitang banana cake ng lola nyo? Yan! Napakasarap! Kung siya ay bagong hango o kaya naman ay galing sa rep, anong kailangan? Simple lang! Bananas o mga saging na hinog, maaaring 3 o 4 na piraso, balatan lamang, ilagay sa ating bowl at idagdag na ang 2/3 cups of brown sugar. Pagkatapos ay magdagdag din ng 1/3 cup of white sugar. Kung nais nyo less ang kanyang tamis, ay sapat na po ang 2/3 cups of brown sugar. Then, gamitan ng ating mixer. Hindi na po kinakailangan ligis-ligisin pa ng tinidor ang ating saging dahil ito'y hinog na napakabilis nitong madurog gamit ang ating stand mixer. Next, dahil ang ating pong recipe for today ay moist banana cake, mangangailangan po tayo ng 3/4 cup of canola oil o vegetable oil. So, 3/4 na tasa lamang po. Kung nais nyo po ng 1/2 cup, okay lang po. Muli ay gamitin ang ating electric mixer upang maghalo-halo ng mabuti ang ating saging, asukal at ang ating canola oil. We have to mix it well hanggang ang lahat ng ingredients na ito ay mag-emulsify. Next, dahil nga ito ay moist banana cake, magdadagdag po tayo ng 1 cup of fresh yogurt o kung dito pa sa sandbox, kung tawagin namin ito ay sabadi. At dahil ang lola nyo ay mahilig sa peanut butter, I also added 2 to 3 tablespoons of chunky peanut butter. Ang peanut butter po dito sa amin ay hindi masyadong matamis, kaya paborito ko siyang panlahok sa cake o kaya naman ay caldereta or chicken peanut butter. Next, magdagdag din po tayo ng 1 pirasong itlog at 1 kutsarang katas ng lemon. Idagdag na din po natin ang 1 teaspoon of vanilla powder o di kaya naman ay liquid vanilla. 1 teaspoon lang po at muli ay paghaluin ang lahat ng ating liquid ingredients upang siya ay mag-emulsify o kaya naman ay magsama-sama at maging isang homogeneous mixture. Gamit po ang ating mixer ay haluin po natin mabuti ang ating mga liquid ingredients dito hanggang sila ay mag-emulsify o tinatawag na homogeneous mixture. Pagkatapos naman, isa pang pagdagdag lasa sa ating cake ay ang asin. We have to add 1/4 teaspoon to 1/2 teaspoon of salt upang lalong lumutang ang tamis ng ating mga cake o ito'y magtanggal umay sa ating mga cookies. So, we have to add salt or asin sa ating cake, breads, or cookies. Yan. Kasi ang sikreto, ha? Secret, shh! Huwag masyadong i-chismis.
Yan, ngayong maayos na pagkakahalo ng ating mga liquid ingredients, emulsified na siya, ay idadagdag na po natin ang 2 tasang harina. This is only all-purpose flour. 2 tasa lamang po yan. Matapos po nating may dagdag ang ating 2 tasang harina, ay idadagdag na po natin ang ating 1 kutsarang baking powder. Maaring 1 kutsara o 2 teaspoon of baking powder. Huwag na po tayo magpasobra upang ang ating cake ay hindi maging mapakla o magkaroon ng parang lasang sabon. Sa ibang mga recipe ay nagdadagdag po sila ng mga 1/4 teaspoon of baking soda. Dahil wala pong baking soda ang inyong lola, okay na po yan. Hindi na po kailangan ng pangontra sa ating pamatuto. Next, ayan, gumamit na lamang po ako ng egg beater upang mano-mano na lamang pong haluin ang ating wet and dry ingredients. Lagi pong tatandaan na pag tayo po ay nagdagdag na ng harina sa ating mga ginagawang cake or even pancakes, ay hindi po dapat i-overheat pag tayo ay nagdagdag na ng harina. Just enough na ang ating batter ay maging well mixed na. That's it! Tumigil na at ilagay ito sa ating naihandang cake pan upang iluto na sa ating oven na preheated oven sa apoy o init na akma sa kanya. Kung tayo po ay walang allergies sa mga walnuts, hazelnuts, peanut, almonds, pwede po tayong magdagdag ng chopped walnuts, hazelnuts, peanut, or almonds kung yun po ay available sa ating kusina. Yan. Ibinudbud lang po ng inyong lola sa kalahating parte dahil ang aming bunso ay hindi mahilig sa chunky kind of cake na mayroong mga nuts. Kaya yan. Yan ang tinatawag na custom made. Made with love. Yan. So, akma sa kung anong gusto ng ating mga mahal sa buhay ang ating paggawa ng mga cakes. Kaya, yan ang kainaman ng mga homemade cakes. Mahilig ang lola niya sa walnuts, so I sprinkle lots of walnuts na good for the brain. Kung ready na po ang ating banana cake mixture sa ating cake mold, ay ilalagay na po ito sa oven na preheated sa 220 degrees. So we are going to bake this banana cake for the first 15 to 20 minutes sa mataas na apoy. After 20 minutes ay pwede na po nating babaan sa 210 or 200 degrees hanggat sa maluto ang ating cake sa loob ng 45 minutes to 1 hour. Ganyan po ang temperatura ng banana cake. Hanggang siya ay maging dyan. Yan. Ang masarap na banana cake na mayroong tutong-tutong sa gilid. Yan. Best kainin kung siya ay mainit o malamig galing sa ref. Kaulam ang kape o isang malamig na tubig. Thanks for watching, guys! This is for you, biglang bikangkang, gamitin ang mga itlog sa masustansyang mga cakes. Mwah!